Galing niya mamingwit eh. Huli nga. Ora, pag hinalan, hilahin mo na rin siya na. So what's up mga kapare ko, yan hukay tayo ng pampain. Mangamit tayo sa fish pan. Mahukay tayo ng pang ulam. Yun guys, bulati. Yan ang bulati. Haba. So bukas bago tayo umuwi, umuhuli tayo dito ng tilapia, dadali natin doon sa may-ari. Mangamil tayo ulit bukas. Kasi ito wala na hindi na lalaking masyado yung isda. So, parang ano na lang to, pang ulam-ulam na lang. Ito ang magiging kapalaran ng isda. So yun guys, dahil umuulan para sa safe ng ating camera, tap muna. Susubok ko si Kambal mamingwit. Ayan. Ang galing niya mamingwit eh. Huli nga. Ora, pag hinalan, hilahin mo na rin siya na. Sobrang yung yan guys, sobrang liliit nung nahuhuli. Ito kasing isda na to, wala na, parang pirituhin na lang. Kasi nga yung similya niya hindi na maganda, siguro mga pangatlong similya na. So pag mga ganong pangatlong similyahan sana mahina na, hindi na lumalaki. Actually ano na to, magpa 5 months na tong isda na to, dapat 3 to 4 months harbisin ng tilapia. Yan ang nagharbisa ng tilapia 4 months. Malalapad na mga ganyan. Pero ito, gusto, 2 dali lang guys. Hindi na lumaki. Hanggang doon na lang sila. Kaya di na rin nila binabahog. Tiyaga si Kambal mga mini. Tamang audience na lang tayo. Galing talaga ni Kambal. Galing. Bukas, simulang umaga, mangawil na kayo Kasi bukas, makuha tayo ng damihan nyo kasi nagpapadala si Tita Lani mo dun. Lalakas yung kain. Sila. Laki. Laki-laki. Lapad-lapad. Lapad-lapad. Taratambok. Hoy! Pataratambok na huli mo, Kambal. Patingin naman. Taratambok na huli niya. Ayan, tambok. Guys. Kuwan tagapayan na. Natak na hila, pataas. Laki-laki niyan, guys. So, ayan So, ganito na lang guys, kalalaki yung mga tilapia, hindi na lumaki masyado. Kailangan hulihin na kasi hindi na rin lalaki. Ay, bobo na gagawin. Go. Okay. So, gano'n na lang. Gano'n na lang yung laki niya. Hindi na lalaki. Sabawan, pirituhin. Bilis Ayun Pinapahuli na nga nila nito, madala ko bukas kay Lani at sabi magdala daw bukas. Kaya nga, ilang buwan na ito? Ay, hagol yan. Wala na, di na naglalaki, 2 dali, malaki.
Nangul si Kambal, may kawin. Sarap dito sa bundok, no? Tira lang tayo sa bundok. Doon sa nabilaan, gawa tayo ng palaisdaan din. Ito yung mga, ito yung pinakamalapad nito. Ito lang guys yung nagralapad ng konti. Ayan. Yan lang. Tamang pirituhin lang. Ang nangyari. Yan o. Pirituhin. Hindi na rin ito lalaki. Nahulihin na rin yan. Kawawa naman yung pain, bugbog sarado na yung pain. Ayan tayo mga lodi. Ito na yung nahuli nating tilapia. Doon sa fish pan. Sinubawan natin. Tapos may natira pang ulam kaninang umaga. Mahiliit lang siya guys. Dahil di na siya lalaki. Pero masarap. Sariwa. Tamis. Namis yung lasa. Pagkasariwa yung isda. Ito guys yung natirang timpi kanina. Yung kinilaw namin kagabi. Sarap. So mamaya mangingilaw ulit tayo mamaya. Sabao. Ba. Ano? Ayan guys, so, yan. Laman. Sarap mga lods. Ito si isda. Yan. Isda po daw. Guys, isda. Dami guys, oh. Sarap. Sariwa yung isda. So, ayan guys.
bago na kayo sa channel ko, don't forget to click subscribes and notification bell button for more videos update. So bago yan, shoutout muna kay Ma'am Trixie and kay Pres Lucana. Yan, yung grab shoutout sa inyong dalawa. Tell me pretty lies, look